Ayan guys, hi guys! Welcome back again. Ayan, samahan niyo pa rin po ulit ako mag-add to cart sa ating website guys. Ayan, syempre mag-share screen po muna tayo ulit. Ayan, share screen po tayo guys. Dito na po tayo sa ating Google. Ayan, search lang po natin ang ating website na jmarshub.com. Ayan siya guys. Dito na po tayo sa ating website. Ayan, shop by department po ulit tayo for motorcycle parts po guys. Ayan. Dito pa rin po tayo sa ating main shop gear. Ayan. So guys. Ayan. Main shop gear po tayo ngayon na rouser 135. Ayan. Wait lang guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Doon tayo sa, nag-click lang po natin yung image niya guys para mas makita po natin siya. Ayan siya. Zoomable po siya guys. Ayan. Ano po yung nakikita nyo dito sa ating website, yun din po yung makukuha nyo kapag bumili po kayo or umorder po sa aming store. Ayan siya guys. Makikita nyo rin naman po yan sa aking mga vlog guys. Ayan. Main shop gear po ng rouser. Rouser 135 guys. Ayan. Andito na yung kanyang mga details. Tapos, yung kanyang price. Ito po, nandito na rin po. Ayan, click lang po natin yung ating add to cart guys. Yan. Or pwede rin po tayo dito sa ating PayPal. Mas better po siyang gamitin guys, lalo na po sa ating mga customer or buyer. Ayan, pwede rin po dito sa ating debit or credit card guys. Ayan, free shipping po tayo sa ating main shop gear ng rouser 1. For more information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.